Mamaya titignan natin yan. Makikita nyo sa background na yun. Kaya lang malakas ang hangin. Unfortunately, hindi natin mapalipad yung drone. So this is part of our provincial summer tour. And meron pa tayong mga ibang pupuntahan dito sa Nueva Ecija. After nito, and we'll see kung makakapunta tayo sa Pantabangan. Ito ang surroundings. Ito yung bridge na yan. Yan yung actually pag to the left yan ay papunta ng Bintalan Aurora. So, hi guys. Dito nga pala tayo ngayon sa Dupinga River ng Gabaldon. Gabaldon is located in Nueva Ecija. Malapit lang ito sa kalabasan dito. Makikita yun yung bridge na yan. That bridge is going to Aurora. So dinadayo talaga ito ng maraming tao, especially no summer pa. Yan. So literally hindi tayo sa at the foot of Sierra Madre. So although malapit ng rainy season, tinry natin puntahan ito. Tingnan natin kung ang man dito maipakita sa ating mga viewers. Actually in Nueva Ecija maraming mga ilog and rivers talaga, and this is one of them. Ang cottages pala dito is 500 pesos. Isang artificial waterfall. So yung nakikita natin sa mga social media, so meron mo, tingnan natin mamaya. So for the meantime, let's walk around. Let's go. So pre, ano masasabi mo? Nakapunta ka na ba dati? Oo pre, nakapunta na. Ako first time ko dito eh. So ito lang natin sa mga audiences natin kung ano meron dito. Tapos siguro mamaya kaya tayo sa kalabasan. Oo, lahat tayo. So guys, nakadami nyo. Forget what's beneath the concrete. There's a wonderful world beneath the concrete. We can dance all night and break the concrete. Flowers will bloom and cover the streets. Don't forget what's beneath the concrete. It's coming through the cracks and through the concrete. We can dance all night and break the concrete. Flowers will bloom and cover the streets. Today is a beautiful day. Why would anyone take that away? Can we stay? Let's just stay. It's a beautiful, wonderful day. We rode our bikes down broken streets. Wow! Okay. So let's go, let's walk. Yung tubig lang yung kinuha. Napunta dyan. Yup. Dinivert lang. Nakita nyo ba yan? Okay. Ito nga pala yung scenery na tayo dito sa river. Sa mga taga Manila, ganito po dito yung typical river, probinsya, pero ito ang Dupinga River.
Tingnan natin ano meron doon. So may mga cottages din dito. And yeah, actually may mga sakyan pa. Punta rito. So guys, bihira ka makakita ng mga ganitong scenery. Actually, if you're in the province, you're living in the province, hindi pa rin basta-basta makikita yung ganito. So although this is just an artificial waterfall, pero yeah, it's something pa sa tignan. So we are walking, so na tayo. Naikot lang nila yung tubig, right? Yep. Ito rin, meron pa rin dito. So guys, automatic. Wait lang
So yan guys, nakita nyo na sa Dupinga River yung kanilang artificial waterfall. Diba? Okay din. Tingnan natin kung anong meron magandang dito. Actually guys, kami mga bato-bato rito. Yan. So, bihira ka makaharap ng ganitong lugar. Talagang man-maintain talaga yung pilit. So as you can see, on the side of the mountain, so that is the river basin, I mean water basin na papunta rito. So waterfall, split, diba? So sarap siguro mag-swimming. So doon tayo galing ng mga cottages papunta ng tulay. So siguro a minute or 2-minute walk from that side. Dito na tayo. So yan lang, pag nandito ka na, prepare to do that. Kasi grabe ang talsik guys. Nasa muna natin. Napansin ko lang yung mga natin dito medyo wala lang vegetation, siguro dahil summer. So okay talaga. Here is crystal clear.